Hello guys, magandang araw sa inyong lahat. Yung video na to is para sa gustong matuto kung paano mag-mine ng cryptocurrency gamit yung mga graphics cards nila. Para to sa mga newbie na gustong matuto paano mag-set up o gusto lang maintindihan kung paano po yung process ng mining cryptocurrency gamit yung mga GPU. So ang process kasi niyan is meron tayong tatlong component na kailangan. Yan yung hardware, software, and tawagin na nating services. Explain ko lahat to, and most of the hardware and software dadaanan na lang natin kasi almost, if not all, ng mga tao ngayon meron ng computer sa bahay nila. So probably ikaw, may computer ka na din, and yung existing na computer mo actually, pwede mo nang gamitin yan para makapag-mine ng cryptocurrency. Okay, so sa hardware, kailangan natin ng motherboard. Wala namang special na requirement para makapag-mine. Ang kailangan lang is meron kang available na PCIe slot. So dyan nilalagay yung mga graphics card kung makikita nyo. Yan yung may mga 16X, 8X, 4X, 1X. Next is ang CPU. So wala ring specific na requirement as long na compatible siya sa motherboard na gagamitin mo. Bytes na yan. Pwede mo nang gamitin yan. So next is ang RAM. Like the CPU, as long na compatible siya sa motherboard na gagamitin mo, pwede na yan. Next is ang storage. Storage, I recommend gumamit kayo ng SSD kasi sa basic experience ko, mas stable siya. Kung gusto nyo magtipid, pwede mo kayo gumamit ng mga flash drive para makatipid ng konti. Pero kung ako, puro SSD yung gamit ko. So, next is yung power supply. Ito, explain ko ng konti sa inyo. Kung wala pa kayong existing na power supply sa system nyo is pwede kayo mag-invest ng mga kagaya nito. Ang tawag dyan is server power supply. Although hindi siya brand new, kasi mahal yung mga brand new nito eh. Although hindi siya brand new, maganda yung rating niya. Kasi, ano siya, yung mga silver and yung platinum rated nila is true rated talaga yon. 80 to 90% efficient yan. Kaysa naman doon sa mga yung mga hindi pa tested na mga brands, may risk kasi. Para malaman nyo kasi yung GPU mining, power intensive siya. So, malakas kumain ng power yung GPU natin para makapag-mine siya. So, kung mataas siya kumain ng power, ang tendency yung mga false rated na mga power supply natin, minsan nagfe-fail. Kung nag-overload siya, yung iba nagsha-shutdown, hindi na gumagana, namamatay. Yung iba naman natutunaw. So, either masira yung mining system mo or worst, masunog yung bahay nyo. So, kung kaya natin bumili ng mga mamahalin GPU for mining, mag-invest na rin tayo sa mga high quality na mga power supply. Kasi, hindi biro maglaro ng kuryente. Nakakasunog siya ng bahay. Ayun. So, ayan, power supply, importante. Next is, ayun, syempre, GPU. Para makapag-mine ka using GPU, dapat may GPU ka. Hindi pwede gamitin yung built-in sa motherboard mo. O yung most ng mga motherboard ngayon, hindi pwedeng gamitin yon. Yung mga integrated graphics card, hindi pwede yon. So, kailangan mo bumili ng graphics card. Kung meron ka na, gamitin mo. At least, kung Ethereum ka, at least 4 gig, 5 gig. Yan. Etong nasa example natin, yung nasa picture, 1660 Super yan, 6 gig na memory. Yan. So, next is, eto, PCIe riser. Optional lang yan. Bakit ko sinabing optional? Kasi yung mga nanonood ng video na to, gusto lang mag-try, then isa lang yung GPU nila. So, hindi nyo na kailangan ng riser. Doon nyo na lang ilagay dun sa PCIe slot. Pero kung marami kayong GPU, ayan, kailangan nyo na ng riser. Ang purpose kasi niyan,
is pwede mong i-relocate yung GPU mo sa away sa motherboard. So, kung meron kang mga mining rack, mga mining rig, or case, pwede mo silang ihilera, magkakahiwalay para meron kang ventilation. O kaya naman, yung iba, sinasabit yung mga GPU nila. Tapos yung motherboard na sa ilalim. Yan lang yung purpose ng riser. Ano yan? Walang special na gamit. Ayun. So, ayan po. That covers the hardware. Then, punta tayo sa software. Sa software naman, syempre, kailangan meron kayong operating system. So, pinaka-common na ginagamit sa ngayon is yung Windows. So, sa example natin mamaya, Windows 10 din yung gagamitin natin para yung may mga existing system na dyan is pwede sila makasunod. So, next is eto, crypto wallet. Yung kanina, galing dun sa operating system pabalik, most of us familiar. Kasi, yan yung buong system natin, computer system no? Eto, medyo unfamiliar siguro yung iba neto, especially yung ngayon lang sumusubok ng cryptocurrency. So, ang crypto wallet, basically, wallet siya. Pero ang laman niya, instead of cash o yung mga physical na pera, is crypto asset. Yan yung mga Bitcoin, yung mga Ethereum. So, next is mining software. Yung mining software, program yan na ginagamit para ma-utilize siya yung nag-utilize ng GPU natin. Overclocking software. Kasi, depende sa algorithm na gagamitin natin, kailangan i-tune natin yung mga GPU para efficient siya. Para hindi siya malakas kumain ng power o kaya naman para mas mabilis yung processing power niya and mas marami siyang ma-generate na hash. In return, mas malaki yung income na na-generate niya, na yield. So, ayan yung gagamitin natin. MSI Afterburner. So, lahat ng pinagsasabi ko, as much as possible na malagay ko yung link sa description para ma-download nyo yung mga software o kaya naman yung buong specification ng system na ginamit ko para pwede nyo sundin. Ayun. So, finally, services. Sa services, meron tayong tinatawag na mining pool. Yung mining pool, yan yung pwede mong gamitin para ma-monitor mo kung ilan yung hash rate na na-submit mo, yung earnings mo, magkano na, and pwede mo rin i-administer yung pag-transfer ng mga earnings mo papunta doon sa crypto wallet mo. So, yan yung mining pool. So, yan lang po yung kailangan natin, yan lang po yung mga component. Most of it, meron na tayo sa bahay natin kung meron tayong computer system. So, ang wala na lang is yung crypto wallet, mining, afterburner, and mining pool. So, ang next po natin is workshop. So, gagawa ko ng short na video. Papakita ko lang sa inyo yung setup na nandito. And para pwede nyo sundin. Okay guys, see you. Hello guys, so ito yung mga component parts na pinakita ko kanina sa pictures. Kinabit-kabit ko na siya. So nandito yung CPU, yung RAM, yung storage, yung power supply, and yung GPU. So ngayon nakakabit lang yung GPU sa PCIe slot. Hindi ako gumamit ng riser kasi para sa sample na to, isang GPU lang yung gagamitin natin. Then yung power ng GPU, nakadirekta lang dito sa power supply natin. Ito yung sinasabi kong server power supply. Platinum yan na 1,200 watts. Okay, so yung next natin gagawin is yung crypto wallet.
Yan yung lalagyan nyo ng mga crypto assets na na-earn nyo from GPU mining. Okay guys, see you there. Pagkatapos nyo pong i-download yung Trust Wallet, open nyo po. Then, kung hindi pa kayo nakaka-create ng multi-coin wallet nyo, ang gagawin nyo lang is, punta kayo dito sa settings, click nyo po yan. Then, dito sa wallets, click nyo. Then, etong plus sign, click nyo po yan, yung plus sign. Yan yung plus sign. Click nyo. Then, makakagawa po, click nyo po yung create new wallet. Yan. Hindi na kasi ina-allow i-record to ng Android pag yung next step neto. So, explain ko lang, may lalabas po na 12 words, yan po yung magsisilbing recovery phrase nyo. And ang suggestion ko po sa inyo is i-keep nyo po yung kung pwede isulat nyo po yan. Isulat nyo yung 12 recovery phrase na yan and itago nyo po. Kasi yan po yung gagamitin nyo in case na mawala nyo o kaya mag-reformat kayo ng phone or for whatever reason na kailangan nyo i-recover yung wallet nyo. Kapag nawala po yan, ulitin ko po, kapag nawala po yung 12 recovery phrase na yan, hindi nyo na po mare-recover yung wallet nyo. Hindi kayo pwedeng humingi ng tulong sa Trust Wallet ay sa Trust Wallet na company. Kasi kahit wala silang copy niyan. So, again, pakiingatan po ng maayos yung 12 recovery phrase na lalabas after clicking the create new wallet. Then, pagkatapos po nung create new wallet, may lalabas po yan na ipapa-confirm po yung 12 recovery phrase. Then, i-click nyo po yan isa-isa. Then, pagkatapos, ayun, magkakaroon na po kayo ng bagong wallet. So, ang lalabas na nyan is ganito na po. Ito, multi-coin wallet. May ganito na kayo. And so, ang gagawin nyo dyan, after nyan, pwede nyo i-click yan, then makikita nyo yung mga crypto assets nyo. So, sa case na to, kasi bago, wala siyang laman. So, ang gagamitin natin to mamaya kasi, etong makikita nyo na, ayun yung lumabas sa ilalim, yung nakita nyong wallet address, eto yan, yung copy address na nakalagay yan, yan yung ginagamit ng miner para malaman niya kung saan niya i-deposit yung mga na-earn na crypto asset ng GPU mining nyo. So, yun. Mamaya gagamitin natin yan. So, and copy address lang. Then, pakitago lang yung address na yun. O kaya pakitandaan, ayun. Ayun, so ngayon balik po tayo sa computer. Set up po natin yung miner ninyo. So ayun, kung tapos nyo na pong i-download yung HyperX miner and naka-install na rin po kayo ng Afterburner, puntahan nyo po yung download folder nyo kung saan po nilagay ng browser nyo yung na-download. So sa case ko, ito, this PC download. Then extract nyo po yung laman ng HyperX miner software. And ito po yung makikita nyo. Mga isang katutak na batch file which are mga preset para sa mga mining pool. So, since nandito tayo sa Ethermine, so ang gagamitin natin ay yung Ethermine na preset. Ito. So, ang gagawin nyo is i-right click nyo yan, then click edit, run, and lalabas yung notepad. Ang kailangan nyo lang palitan para basically, ang kailangan nyo palitan, eto lang. Kung natatandaan nyo pa kanina, meron tayong sinet up sa Trust Wallet na Ethereum address. So, eto yun. Eto yung papalitan nyo. So, ngayon, punta tayo sa Trust Wallet natin, then i-access natin yung Ethereum wallet, then kunin natin yung address. Okay, so kung makuha nyo na yung address ng Ethereum wallet nyo,
ang gagawin nyo lang is i-highlight nyo to from 0 hanggang sa dulo nung address. Then, sa case ko kasi nasa clipboard, so paste. Ayan. So, ito yung itirim address ko. And, basically, yun lang. So, close nyo po, save. Then, double click. So, antay-antay nyo lang po ng konti. Kasi, ayun, nag-i-initialize po yung mining software. Open nyo na rin po yung MSI Afterburner para makita nyo yung status ng video card nyo po. Ayun. So, nakikita nyo naman dito, GPU number 0, Gigabyte GTX 1660 Super. Tapos, ito yung hash rate nyo. 18.31. Kasi hindi pa naka-overclock to eh. So, sa 1660 Super, ang ginagawa ko, kasi yung memory neto is Hynix. So, ano yan? -502. And yung power limit ko, siniset ko sa 58. Pwede na siguro yung 58. And 58. Ayan. So, 58. And yung fan speed ko, 80. 80 ko siniset. Then, etong check na to, ito yung accept. Ang typical na inaabot ng hash rate ng 1660 Super Hynix memory is nasa 31.75 megahash per second. Kaso ginagamit kasi natin to sa monitor natin, yung same na video card na pinangmamine natin. Kaya hindi niya nakukuha kasi syempre yung resources niya ginagamit ng monitor or ng motherboard para makapag-display. So, ayan, 21. Umaakit na siya. So, ayun po. Actually, ayun na yun. Nagmamine na kayo niyan. Ngayon, kung gusto nyo pong makita yung performance nyo o yung statistics ng mining journey nyo, punta lang kayo dito sa ethermine.org. Links in the description pa rin. And i-paste nyo lang dito yung address nyo. Ayan. So, in my case, ito. Address to ng Ethereum wallet na create natin kanina using Trust Wallet. So, search nyo lang. Siguro mga 5 minutes lalabas na yan. So, I think ito lang, 21.95 lang yung kaya kasi ginagamit na monitor. So, ayan guys. Nagmamine na siya. Ganun na siya kadali. So, kung nagustuhan nyo po yung video nag-enjoy po kayo, paki-like and share na lang po. And kung meron kayong mga suggestion and comments, pakilagay na lang sa comment section and basahin ko po lahat yan. Kung may mga request po kayo, gawin natin. Gawa natin ng video. So, salamat po sa time and I hope may natutunan po kayo. And once again, si Leo. Happy mining guys. Bye.